Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan si Li Yun Shao ay umangat na sa level ng isang Martial King Realm sa pamamagitan ng isang kakaibang lugar sa loob ng Mount Miru. Kasabay ng pagangat ng level ni Li Yun Shao ay nakakuha rin siya sa loob ng isang misteryosong sandata na kagaya ng World God Monument ay nagtataglay din ng pambihirang lakas na hindi makayang analisahin ni Li Yun Shao. Ang isang alamat ng Mount Miro kung saan maraming nilalang ang nais makatuklas nito ay bigla na lamang natagpuan ng maraming mga martial artists sa di malamang dahilan. Maging sila Wang Songhe na kasalukuyang daladala si Yun Shang ay tuwang-tuwa nang makita ang Mount Miro Divine Palace. Ang dalawang hangal na kasama ni Wang Songhe na nahulog sa malaking butas ay kasalukuyan ding lumilipad patungo sa Mount Miro Divine Palace. Nagtataka si Zai Yuan kung saan nagpunta si Li Yun Shao gayong kasabay lang din naman nila ito na nahulog sa malaking butas. Dagdag pa niya na kahit ginamit na niya ang small heavenly mirror ay bigo pa rin niyang makita ang lokasyon ni Li Yun Shao sa loob ng lagusan kaya naman iniisip nila na maaring namatay na iyon bago pa man marating sa lagusan na kanilang dinaanan. Sa tatlong pinahiya na ni Leon Shao noon sa Marshall Flame City ay nag-iisa na lamang ngayon sa kadahilan ng ang dalawa sa kanila ay hindi na nakaligtas sa nangyaring labanan sa malaking halimaw kaya naman lalong namuo ang galit sa kanyang puso at nais paslangin si Leon Shao sa oras na makita niya itong muli. Si Yun Shang ay nag-alala para kay Leon Shao kahit nabatid naman niya na malabong mamatay si Leon Shao sa lagusan. Sinisisi pa din niya ang kanyang sarili sa mga nangyayari dahil kung hindi lamang siya naging pabigat kay Li Yun Shao at nanatili na lamang sa World God Monument ay hindi na sana ito nangyari pa. Maya-maya pa ay nawala ang inis ng mga hangal nang malapit na silang makarating sa Mount Mero Divine palas dahil sa isip-isip nila na naka-jackpot sila sa pagkakatuklas nito kaya naman hindi na nila inisip ang mga kayamanan na nakuha sa kanila ni Li Yun Shao. Lingid sa kaalaman ng mga hangal na sa lokasyon ng Mount Meru Divine Palace ay nagtutungpo ko maraming malalakas na martial artist na kilala sa bawat sulok ng rehiyon kaya naman wala silang mapapala dito kahit makarating pa sila roon. Si Wang Song na hawak-hawak pero si Yun Shang ay nagsisisi na hinuli pa niya ito dahil magiging sagabal ito sa kanya para makipag-unahan sa mga kayamanan sa loob ng Mount Meru Divine Palace. Iniisip niya na paslangin na lamang si Yun Shang, subalit nag-aalin lang ang siya dahil baka buhay pa si Leon at bigla na lamang siyang gantihan. Ilang sandali pa ang lumipas ay narating na nila ang lugar matapos baybayin ang malawak na karagatan at nakita na rin nila ang maraming mga martial artist na nagtipon sa harap nito. Ang ilan sa mga martial artist na naruroon ay sinusubukang puwersahang wasakin ang malaking pintuan ng Mount Meru Divine Palas subalit kahit sobrang dami na nilang sabay-sabay na umaatake ay hindi man lang nila ito napapagalaw kahit kaunti. Sa kabilang banda ay makikita ang mga kilalang mga martial artist mula sa malalaking forces ang tahimik lamang na nag-aantay sa pagbukas ng Mount Meru Divine Palas habang nag sa lapag at hindi nagsasayang ng kanilang enerhiya. Si Ding Lingber ay nakita ang kada dating lamang na sila Wang Songhe at Zai habang hawak-hawak nito si Yun Shang. Nakita ng mga hangal na nahihirapan ang mga martial artist sa pagbukas ng malaking pinto ng Mount Miru Divine Palace kaya inisip nila na pinili na lamang ng mga nakaupo sa lapag na sumuko at mag sa makapal na vitality na bumabalot sa buong lugar. Nang makita ni Ding Lingger si Yun Shang ay bigla na lamang siyang nasiyahan dahil inaakala niya nakasama din nito si Li Yun Shao. Agad na lumapit si Dinglinger kila Yunxiang at tinanong kung nasaan si Li Shao subalit bago pa man siya makalapit ay biglang pinigilan siya ni Wang Songhe sabay hinayla ang buhok ni Yunxiang para ilayo kay Dinglinger. Pinagbantaan ni Wang Songhe si Dinglinger na huwag lumapit dahil papaslanggan niya si Yunxiang kung magkataon. Sa mga puntong ito ay batid na ni Dinglinger na kasalukuyang hostage ni Wang Songhe si Yunxiang. Sinabi ni Ding Linger na wala siyang koneksyon kay Yun Shang kaya naman walang magagawa sa kanya ang pananakot niya sa kanyang ang buhay ni Yun Shang. Mabilis na sumugod si Ding Linger para atakihin si Wang Songhe at nais niya itong paslangin habang ipinagsasawalang bahala ang kapakanan ni Yun Shang. Nang makita ni Wang Songhe na desidido si Ding Linger na atakihin siya ay agad niyan binitawan si Yun Shang para salagin ang papalapit na atake. Nang suluhin ni Wang Songhe ang atake ni Ding Linger ay napatalsik na lamang siya sa malayo dahil sa sobrang lakas nito. Matapos magpagulong-gulong ni Wang Songhe ay agad din naman siyang nakabangon subalit batid niya na si Ding Linger ay nagtataglay ng lakas na hindi niyang kayang tumbasan. Bagamat si Wang Songhe ay mayroon paring rin iniindang pinsala sa nangyaring labanan sa malaking halimaw ay batid niya na wala pa rin siyang panama kay Ding Linger kahit pabuo ang kanyang lakas. Napatakbo si Wang Songhe at hindi na nilabanan pa si Ding Linger dahil sa takot na baka dito na siya mamatay. Agad na tinanong ni Ding Linger si Yun Shang kung ayos lang ba ito at kung nasaan si Li Yun Shao. Hindi nakapagsalita si Yun Shang subalit sumenyas siya kay Ding Linger na hindi niya ito alam. Sa ekspresyon pa lamang na pinapakita ni Yun Shang ay batid na ni Ding Linger na kasalukuyan si Li Yun Shao na nawawala at humaharap sa matinding problema. Si Yun Shang ay nagpatuloy pa din sa pagiging matamlay at kitang kita sa mukha nito ang labis na pagkadismaya. Para pekalmian si Yun Shang ay sinabi ni Ding Linger na hindi nila kailangan mag-alala kay Li Yun dahil batid naman nila na may lakas si Li Yun Shao na hindi basta-basta matatalo ninuman kaya naman nakakatiyak si Ding Linger na ligtas lamang ito at nasa paligid-ligid lamang. Sumagot si Yun Shang na kung magkataon na may mangyaring masama kay Li Yun Shao ay hinding-hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili kailanman. Hindi na pinansin pa ni Ding Lingber ang pagdadrama ni Yun Shang dahil wala naman siyang pakidito. Dagdag pa niya na tanging si Li Yun Shao lamang ang kailangan niyang malaman ang kalagayan dahil nakataya sa kamay ni Li Yun Xiao ang kaligtasan ng kanilang Tianyuan Commerce Guild. Sa likod ni Ding Lingber ay may isang hangal na nakakakilala sa kanya na agad naman siyang namukaan. Ang lalaking may mukhang tanga na buhok ay kilala bilang si Tang Yuan at kasalukuyan itong patay na patay sa kagandahan ni Ding Linger. Masaya si Tang Yuan na makita si Ding Linger sa loob ng isang taon na hindi nila pagkikita. Dagdag pa niya na lalong gumanda ito kaya naman mas lalong lumalim ang pagtingin niya kay Ding Linger. Lumapit si Tang Yuan kay Ding Linger para harutin ito subalit agad siyang itinaboy ni Ding Linger dahil sa sobra nitong pangit. Ang hangal na si Tang Yuan ay mas lalo pang lumapit kay Ding Linger at sinabi na mananatili siya sa tabi nito para protektahan siya sa kung sino mang magtangka na ahasin si Ding Linger sa kanya. Lalong nagalit si Ding Linger sa sinabi ni Tang Yuan dahil una sa lahat ay hindi naman niya kailangan ng proteksyon mula sa isang hangal na kagaya ni Tang Yuan. Muling inutos ni Ding Linger na lumayo sa kanya si Tang Yuan dahil kung hindi ay mapapatay na niya ito. Hindi nagpaawat si Tang Yuan at lalong ipinakita ang kanyang pangit na mukha kay Ding Lingver sabay sinabi na nais niyang makita kung gaano na ba ang ni-improve ni, ni Ding Lingver sa martial arts. Dagdag pa niya na sa gaganaping commercial alliance conference ay natitiyak na siya na ang mananalo kaya naman ihanda na ni Ding Lingver ang kanyang sarili dahil kasama ito sa kukuhanin niyang premyo. Si Ding Lingver ay hindi na nakapagtimpi sa pagmumuka ni Tang Yuan kaya naman agad siyang nagpakawala ng malakas na atake para patahimikan at palayuan ito sa kanya. Hindi tumama ang atake ni Ding Lingver dahil mabilis itong naiwasan ni Tang Yuan subalit hindi siya huminto dito at nagpakawala pa ng maraming mga atake subalit patuloy peran na naiilagan siya ni Tang Yuan. Tumagal ng ilang sandali ang atake ni Ding Linger subalit hanggang sa huli ay hindi niya magawang tamaan si Tang Yuan at kitang kita na pinaglalaroan lamang siya nito habang nakikipaglaban. Napapanood ng maraming mga martial artist ang nangyayaring kaganapan at namamangha sila sa lakas ng dalawa dahil bagamat mga bata lamang ito ay nagtataglay na agad ang dalawa ng mataas na level ng cultivation. Dagdag pa nila na hindi talaga maikakaayla na talentado ang mga nagmula sa malalakas na forces ng kontinente. Si Yun Shang na nakikita ang nangyayaring labanan ay lalong nanliit sa kanyang sarili dahil batid niya na sa lahat ng nilalang na naruroon ay siya ang pinakamahina kaya naman nanahimik na lamang siya sa gilid. Isang martial artist na kabilang sa Commerce Alliance ay nagsalita at sinabi na nakakahiya ang ginagawa ng dalawa para sa imahe ng kanilang alyansa. Si Xu Luyan ay nagsalita at may masama itong pinaplano kaya sinabi niya na pabayaan na lamang ni Chen Wudi ang dalawa dahil nais lamang ng mga ito na magharutan sa harap ng maraming nilalang. Ang martial artist na kamukha ni ay pinangalan ng Chen Wudi at hindi nito gusto ang inaasta ng dalawa kaya naman agad niyang nilabas ang kanyang martial arts techniques na isang salapi para humanda sa pag-atake. Ibinato ni Chen Wudi sa dalawang naglalaban ng gold coin na atake para maantala ito. Ang dalawa ay agad na nakita ang papalapit na atake sa kanila kaya naman agad silang umiwas para hindi tamaan nito. Kitang kita sa ekspresyon ng dalawa na masyadong malakas ang atake ni Chen Wuli na bagamat hindi sila tinamaan ay mayroon peren itong maliit na epekto sa kanila. Tinanong ni Tang Yuan si Chen Wuli kung bakit na lamang sila biglang inatake nito. Sumagot si Chen Woody na tigilan na ng dalawa ang pamamahiya sa kanilang alyansa dahil sa kanilang ginagawa ay hindi lamang ang Commerce Guild nilang dalawa ang nadudungisan ang pangalan kundi pati na rin silang mga kasama sa alyansa. Dagdag pa ni Chen Woody na kung magpapatuloy ang dalawa sa ginagawa nito ay tinitiyak niya na dito sa lugar ng Mount Meru Divine palas ay hindi siya magdadalawang isip na parusahan sila. Si Tang Yuan ay hindi nagustuhan ng pananalita ni Chen Wudi dahil masyado minamaliit sila nito na para bang ang kanilang Money Commerce Guild ay ang pinuno ng alyansa kaya naman sinabi niya na walang karapatan si Chen Wudi na pangaralan sila dahil pare-parehas lamang sila ng katuyuan sa alyansa. Ang hangal na si Shu Luyan ay muling nagsalita at dinadagdagan pa ang umiinit na tensyon sa pagsasabi na si Chen Wudi ay itinuturing na boss ang kanyang sarili pagdating sa kanilang mga younger generation. Dagdag pa niya na si Chen Wudi ay hindi tinitingnan na ka-level si Tang Yuan dahil maging si Li Fayo ng Thousand Treasure Tower ay hindi nito nilalagay sa kanyang paningin. Sumagot si Tang Yuan na may pang na kung talagang matapang si Chen Wudi at tinitingnan ang kanyang sarili bilang pinakamalakas sa kanilang mga batang martial artist ay puntahan niya si Li Fayo at Hamonin sa isang labanan. Lalo pang inasar ni Tang Yuan si Chen Wudi sa pagsasabing si Li Faiyo ay hindi nagsayang ng oras na pumunta sa Mount Meru para makipag-agawan sa kayamanan subalit si Chen Wudi ay naririto na nagpapatunay na mas angat talaga ng level si Li Faiyo kaysa dito. Magpapatuloy pa sana sa panginsulto si Tang Yuan kay Chen Wudi subalit bigla na lamang bumakat sa kanyang kinatatayuan ang isang salapi na sumisimbolo sa isa sa pinakamalakas na atake ni Chen Wudi. Sa mga puntong ito ay naunawaan na ni Tang Yuan na buo ang loob ni Chen Wudi na paslangin siya nito dito. Bakas sa mukha ni Chen Wudi ang labis na pagkainis kaya naman seryoso itong inatake si Tang Yuan gamit ang kanyang malakas na teknik. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang nabitawan ni Chen Wudi ang kanyang malakas na atake at sa lakas nito ay nayanig ang buong paligid kasabay ng pagkasira nito. Nagulantang ang mga nakakita sa ginawang atake ni Chen Wudi at inakala na nagawa nitong paslangin si Tang Yuan sa isang atake lamang. Maging si Shuluyan Luoyan ay hindi makapaniwala sa ginawa ni Chen Wudi na walang ano-anong nagpakawala ng malakas na atake. Ang inaakala ng lahat na patay na ay biglang lumabas sa makakapal na usok habang suot-suot ang isang artifact na nagmula kay Master Bailey. Nagsalita si Tang Yuan at sinabi na nababaliw na si Chen Wudi dahil kung hindi lamang sa tulong ng mga artifact sa kanyang katawan ay tiyak na namatay na siya sa atakeng ginawa nito. Si Shuluo Yan ay nabigla sa kanyang nakita dahil ang nakabili pala ng item ni Master Billy sa auction ay si Tang Yuan. Naglakad si Tang Yuan papalapit kay Chen Wudi habang galit na galit na sinisigawan ito sa tangkang pagpatay sa kanya. Sinabi pa niya na kung magkataon na mapatay siya ni Chen Woody ay natitiyak niya na hindi ito papalampasin na kanilang Four Pole Commerce Guild at magkakaroon sila ng matinding digmaan. Sumagot si Chen Woody na hindi siya natatakot sa Four Pole Commerce Guild na kinabibilangan ni Tang Yuan kaya naman wala siyang pakikong mapaslang niya si Tang Yuan dito. Tumawa na lamang si Tang Yuan sa sinabi ni Chen Wudi dahil bagamat wala siyang laban dito at tiyak na siya'y matatalo ay nakakasigurado naman siya na magagawa niyang mapinsala si Chen Wudi sa magaganap na labanan na hindi gugustuhing mangyari ni Chen Wudi sa kadahilan ng maari siyang sunod na paslangin ng mga martial artist na makikitang nanghihina siya. Dagdag pa niya na ang babae sa kanyang tabi na si Shuluo ay kabilang na sa mga hindi magdadalawang isip na paslangin si Chen Wudi sa oras na manghina ito dahil sobrang saksakan ito ng sakim lalo pat mayroon itong martial intent condensing pill na nakahanda. Si Shuluo Yan na nabisto na ang masamang binabalak ay biglang tinabahan at agad na nagpalusot na walang katotohanan ang sinasabi ni Tang Yuan dahil nais lamang nitong idamay siya. Tiningnan ni Chen Woody si Shu Luyan at nakita niya na tila babalisa ito sa mga binitawang salita ni Tang Yuan kaya naman tumigil na lamang siya dito. Umalis si Chen Woody at hindi na tinuloy na paslangin si Tang Yuan subalit binalaan niya itong muli na sa oras na ulitin pa nila Tang Yuan ang kahihiyan na ginawa nila kanina ay hindi na siya magdadalawang isip na paslangin sila kahit pa magtamo siya ng matinding pinsala sa magiging labanan. Sinubukan pang pabulay ka ni Shu Luoyan si Chen Wudi subalit bigo niya itong magawa kaya tumigil na rin siya dito. Naiini si Shu Luoyan dahil hindi natuloy ang masama niyang binabalak sa kanila. Dahil nabaliwala ang plano ni Shu Luyan ay binaling na lamang niya ang atensyon kay Ding Lingger at sinabihan itong malandi dahil bukod kay Liyun ay naakit din ito si Chen Wudi. Sumagot si Ding Linger na hindi siya kagaya ni Shu Luyan na kumakapit sa malalakas na lalaking martial artist para lamang makalamang sa kanyang kapwa. Bagamat napurnada ang plano niya na pag-awayin si Chen Wudi at Tang Yuan ay sinusulan naman niya ito na bantayan si Ding Linger ng matindi dahil baka ahasin sa kanya ito ni Liyun Xiao. Tumawa na lamang si Tang Yuan sa sinabi ni Xu Luyan dahil kung nanaisin ni Leon Xiao na kuhanin sa kanya si Ding Linger ay titiyakin niya na mapapaslam niya ito sa isang atake lamang. Binulungan ni Tang Yuan si Ding Linger na sa mangyayaring taunang pagtitipon sa kanilang alyansa ng mga Commerce Guild ay ipapatikim niya kay Ding Linger ang kanyang galing. Nais pa sanang patulan ni Ding Linger si Tang Yuan subalit pinigilan na siya ni Yun Shang. Sinabi ni Yun Shang na huwag mag si Ding Linger dahil nakaksigurado siya na ang ginawa nila Tang Yuan ngayon ay tiyak na ipaghihiganti ni Li Yun Shao pagdating ng panahon. Kumalma na si Ding Linger at pinalampas na lamang ang dalawang hangal na paulit-ulit siyang ginugulo. Mariin na sinabi ni Ding Linger kay Tang Yuan na humanda siya sa pagdating ni Li Yun Shao at tiyak nakakainin nito ang kanyang mga sinabi. Ngumiti lamang ng nakakaloko si Tang Yuan at ipinagsawalang bahala ang sinabi ni Ding Linger dahil para sa kanya ay walang binatbat si Liyun Shao dahil umaasa lamang ito sa formation ng Marshall Flame City Node. Dagdag pa niya na sa oras na makita niya si Liyun Shao ay hindi siya magdadalawang isip na bugbugin ito sa harap ng maraming tao. Nagpatuloy sap ag insulto si Tang Yuan at nagbitaw ng mga masasakit na salita kay Leon Shao kaya naman hindi na niya namalayan ang papalapit na sampal na atake sa kanyang mukha. Sa isang iglap ay sinalo ni Tang Yuan ang isang malakas na sampal mula sa kanyang likuran na nagdulot sa pagtalsek nito sa malayo at habang sumusuka ito ng dugo. Gulat na sila, yun siyang sa mabilis na kaganapan dahil hindi nila inaakala na mayroong malakas na nilalang ang makakagawa ng ganon kay Tang Yuan. Tumingin sila yun siyang sa kanilang likuran at nakita doon si Luo Qingdian na siyang sumampal kay Tang Yuan. Sinabi ni Luo Qingdian na wala siyang paki sa ginagawa ni Tang Yuan na pangbabastos ng mga babae subalit hindi papalampasan ang pangmamaliit nito kay Li Yun Xiao dahil labis itong nakaka-insulto sa kanya gayong tinalo siya ni Li Yun Xiao. Dagdag ni Luo Qingyan na kung sinasabi ni Tang Yuan na kaya niyang talunin si Li Yun Shao at golpihin sa harap nilang lahat ay para narin sinabi nito na kaya yun gawin sa kanya ni Tang Yuan. Ang hangal na si Tang Yuan ay agad na tumayo para tingnan kung sino ang matapang na umatake sa kanya patalikod. Nakita ni Tang Yuan si Luo Qingyan na katabi ni Xu at biglang namuus sa kanyang katawan ang takot na halos mahulog ang kanyang mga mata sa sobrang pagkabigla. Ang lahat ay nagtataka na nagyayaring kaganapan subalit pinili nilang magmasid na lang muna. Si Luke Hingyan ay kilalang kilala sa buong kontinente bilang pinakamalakas na batang martial artist ng henerasyon at tinatayang susunod sa hakbang ng sampung pinakamalakas na emperor kaya naman labis ang kanyang pagkabigla nang makita niya ito dito. Dagdag pa niya na hindi siya makapaniwala na ang kinikilala nilang isa sa pinakamalakas sa henerasyon ng mga kabataang martial artist ay nagawang talunin ni Li Yun Shao. Mariin na sinabi ni Lo Qingyan na sa susunod na magbibitaw si Tang Yuan ng walang kwentang bagay patungkol kay Leon Shao ay tinitiyak niyang mabilis niya siyang lalagutan ng hininga para hindi na ito magawa pang makapagsalita. Si Shu Luyan pati na rin ang lahat ng nakarinig ay nabigla rin sa nalamang revelasyon dahil ang inaakala nila dating kwento-kwento lamang at totoo palang nangyari na tinalo ni Leon Shao si Lo Qingyan. Habang umiinit ang tensyon sa pagitan nila ay bigla na lamang nakarinig ng isang malakas na sigaw sila mula sa isang martial artist at sinabi na nagkaroon ng pagbabago sa harapan ng Mount Miro Divine palas kaya naman agad itong tiningnan nila looking yan at tinihil ang kanilang hidwaan Sa harapan ng Mount Miro Divine palas ay biglang sumulpot ang isang asul na liwanag na inaakala nilang pintuan papasok ng Mount Miro Divine palas subalit lingid sa kaalaman ng mga hangal na hindi ito ang kanilang inaasahan Team-team na naghintay ang iba sa mga susunod pang mangyayari subalit may ilang mga hangal ang hindi na nakatiis at agad na dumiretso sa lumitaw na asul na liwanag para maunang makapasok sa loob ng Mount Meru Divine Palace. Ang mga hangal na nagmadaling pumasok ay bigla na lamang tumalbog pabalik ng makalapit sila sa asul na liwanag dahil isang barrier ang sumulpot sa kanilang harapan na pumihil sa kanilang makadirecho. Nagpagulong-gulong ang mga hangal pababa ng hagdan sa lakas ng impact habang ang ibang mga martial artist ay nagtataka kung kailan nagkaroon ng barrier sa kanilang harapan na kanina lamang ay nagagawa nilang makalapit sa pinakaharap ng malaking pintuan. Maya-maya pa ay lalo silang naguluhan ng bigla nilang naaninag sa asul na liwanag ang isang imahe ng naglalakad na tao. Isang imahe ng tao ang kasalukuyan ngayon palabas sa asul na liwanag kaya naman ang lahat ay seryosong inaabangan ang paglabas nito. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang ang nakalabas sa asul na liwanag ang nilalang at ang seryosong mga mukha ng mga hangal na naghihintay ay biglang napalitan ng labis na pagkadismaya na para bang bumuho ang kanilang mundo sa kanilang nakita. Si Leon Shao ay dahan-dahan na lumabas mula sa asul na liwanag at sa umpisa ay nagtataka pa ito kung saan siya napadpad na lugar nang lumabas siya sa teleportation array. Ang lahat ay nagulantang sa nangyaring kaganapan at malaking tanong sa kanilang mga sarili kung paano nakapasok si Leon Shao doon gayong hindi nila ito magawa simula pa kanina. Ang iba sa kanila ay iniisip na mukhang naisahan na naman sila ng isang hapit na si Leon Shao kaya na malabis-labis ang kanilang pagkalugmok. Maging sila ding lingver at Yun Shang ay nagtataka kung bakit naruroon sa loob ng Mount Miru Divine pala si Leon Shao. Ang tatlong hangal sa likuran ay hindi lamang nagulat kundi nakaramdam din ng takot dahil batid nila na nakagawa sila ng malaking kasalanan kay Liyun Shao at ngayong buhay pala ito ay tiyak na hindi sila nito patatawarin. Maya-maya pa ang lahat ay nagsisigaw kay Liyun Shao na buksan nito ang pinto papasok sa Mount Meru Divine palas dahil kung hindi ay magiging kaaway silang lahat ni Liyun Shao. Nang marinig ni Leon Shao ang sigaw ng mga hangal ay nalaman na niya na ang kanyang lokasyon ngayon ay ang Mount Miro Divine palas na kanyang hinahanap sa mapa. Inutusan ni Leon Shao na tumahimik ang lahat at makinig muna sa kanya dahil may nais lamang siyang sabihin bago ang lahat. Sinabi ni Leon Shao na bago siya makalabas sa teleportation array ay narinig niya na mayroong isang hangal ang nais siyang bugbugin sa harap ng lahat sa oras na makita siya nito kasama si Ding Tinanong ni Leon Xiao kung sino ang hangal na nagsabi noon kaya naman sinabi niya na magpakilala ito ngayon sa kanya. Hindi nagsalita si Tang Yuan kaya naman ang lahat ng mga martial artist na naroon ay lumingon kay Tang Yuan at binigyan siya ng masamang titig senyales na dumating na ang katapusan ni Tang Yuan. Dahil bistado na si Tang Yuan sa ginawa ng mga martial artist na pagtingin sa kanya ay wala na siyang nagawa kundi nagmatapang na lang na nagpakilala at inamin na siya ang hinahanap ni Leon Xiao. Sinabi ni Tang Yuan na si Ding Linger ay kanyang iniibig kaya naman kung nais itong kuhanin ni Leon Shao sa kanya ay wag na nitong balakin pa dahil naghahanap lamang siya ng malaking gulo. Tumawa si Leon Shao sa kahangalang pinapakita ni Tang Yuan at natutuwa siya sa katapangan nito na umamin sa kanyang harapan. Sa sinabi ni Leon Shao ay natuwa si Tang Yuan at inaakala na hindi na siya nito kakalabanin. Si Ding Limber ay naluluha na lamang dahil hindi man lang siya pinagtanggol ni Leon Shao at pinuri pa si Tang Yuan. Maya-maya pa ay nagsimula ng magpanggap si Li Yun Shao na natatakot lumabas at sinabi sa lahat na alam nga niya ang paraan para buksan ang Mount Meru Divine pala subalit natatakot siya na baka golpihin siya ni Tang Yuan sa oras na buksan niya ang lagusan papasok ng Mount Meru Divine Palace kaya naman hindi niya nalang ito bubuksan. Si Tang Yuan ay nakatunog sa nais mangyari ni Li Yun Shao kaya naman nakaramdam siya ng matinding takot sa kanyang katawan. Ang mga martial artist ay nagsalita at sinabi na hindi kailangang matakot ni Leon Shao dahil sa oras buksan nito ang lagusan papasok sa Samero Divine Palas ay tinitiyak nila ang kaligtasan ni Leon Shao kung tangkain man siyang atakihin ni Tang Yuan. Hindi naniwala si Li Yun Shao sa mga hangal kaya itinanggi pa rin niyang buksan ang lagusan papasok sa Samero Divine Palace subalit nagmungkahi siya na kung magagawa ng mga martial artist na lumpuhin si Tang Yuan at tanggalan ng kahit isang bayag ay maaring magbago ang kanyang isip at buksan na ang lagusan papasok ng Mount Meru Divine Palace. Agad na nanlisik ang mga mata ng mga martial artist kay Tang Yuan at kitang kita ang kagustuhan nitong makapasok sa loob ng Samero Divine Palace kahit nagolpihin nila si Tang Yuan. Sumigaw si Tang Yuan at ipinakilala ang kanyang sarili sa lahat sabay sinabing kung sino man ang magtatangkang manakit sa kanya ay mananagot sa kanilang Four Pole Commerce Guild at tinitiyak niya na pati ang mga sek nila sa labas ay madedamay. Ang mga martial artist ay biglang natakot sa sinabi ni Tang Yuan kaya naman tumanggi sila sa nais ni Liun Xiao at sinabing wag na silang idamay pa sa kanilang hidwaan. Dahil tumanggi ang mga hangal sa nais ni Li Yun Shao ay agad siyang tumalikod at akmang babalik na sa loob ng Samero Divine Palace. Nag-iwan si Li Yun Shao ng mensahe sa mga hangal na kung ayaw nilang sundin ang kanyang nais ay magtiis na lamang ang lahat sa labas habang siya ay titingnan na ang loob ng Mount Mero Divine Palace at uubusin ang kayamanan dito. Nagmakaawa ang mga martial artist kay Li Yun Shao na huwag munang umalis dahil pumapayag na sila sa nais nitong mangyari. Kitang-kita sa mga mata ng mga martial artist ang takot na baka ubusin ni Leon Shao ang kayamanan sa loob kaya naman pinili na nilang sundin ang nais nitong galpihin si Tang Yuan. Nakita ni Tang Yuan ang mga nanglilisik na mga mata ng mga martial artist na desididong atakihin siya kaya naman agad siyang tumakbo palayo sa mga ito. Bago pa man makatakas si Tang Yuan ay bigla na lamang siyang sumalo ng isang atake ng Xuan weapon sa kanyang likuran na agad naman sinalo ng kanyang defense artifact mula kay Master Bailey. Inusurp ni Tang Yuan ang mga martial artist na mga mangmang dahil kahit anong gawin nila ay mayroon naman siyang 6-tier defense artifact na sasalo ng mga atake nila. Maya-maya pa ay biglang sumugod sabay-sabay ang lahat ng martial artist titang Yuan daladala ang kanilang malalakas din na Xuan weapon kaya naman biglang nawala ang yabang ni Tang Yuan dahil batid niyang hindi niya kakayanin ang mga ito. Nagpakawala ng malalakas na atake ang mga martial artist at sa isang iglap ay nabasag agad ang pinagmamalaking defense artifact ni Tang Yuan kaya naman buong-buo niya nang sinalo ang atake. Nang matambas si Tang Yuan sa atake at mawala na ang proteksyon nito ay agad siyang pinagtulong-tulungan ng mga martial artist na bugbugin. Hindi rin nagtagal ay natapos na rin sila sa pangbubugbog kay Tang Yuan at labis ang tinamon nitong pinsala sa mga ito. Mula sa malayo ay tiningnan ni Li Yun Shao si Tang Yuan at namangha siya sa tapang ng mga martial artist dahil tinupad nito ang kanyang hiling at tinanggalan ng isang itlog si Tang Yuan. Dahil nagawa na ng mga martial artist ang nais ni Li Yun Xiao ay hiniling na ng mga ito na buksan ang lagusan papasok sa Samero Divine Palace. Batid ni Li Yun Xiao na ang susi para mabuksan ang loob ng Mount Meru Divine Palace ay ang nakita niyang mga ancient scripture sa kanyang pinanggalingan kanina. Sa kasalukuyan ay may kakayahan lamang si Li Yun Shao na tanggalin ang barrier ng lugar subalit hindi pa talaga ito ang magiging daan para makapasok sila sa loob ng Mount Meru Divine Palace dahil mayroon pang isang restriction sa harap ng pinto na tanging ang mga simbolo lamang sa jade platforms na kanyang nakita ang may kakayahang buksan ito. Ilang sandali pa ay binuksan na ni Leon Shao ang barrier at nang mawala ito ay laking gulat nila nang biglang lumabas ang malakas na pressure mula sa Mount Meru Divine palas kaya naman binalaan ng iba ang mga hangal na nais na namang mauna. Makalipas ang ilang sandali ay sumulput sa kanilang harapan ang malaking pintuan na mayroong nakaguhit na isang ancient formation na maging si Leon Shao ay nahirapang tingnan dahil sa sobrang tindi ng dala-dala nitong pressure. Si Leon Xiao na kaninang nasa harapan ay agad na tumakbo palayo sa pintuan habang ang mga hangal na nasa malapit sa pinto ay unti-unting bumabagsak dahil sa bigat ng pressure nitong dala. Ang malaking pintuan na may ancient formation sa gitna ay bumagsak sa ibaba na nagdulot ng malakas na impact na nagpatalsak sa ilang mga martial artist pababa ng hagdan. Si Leon Xiao ay nagpatuloy pa din sa pagtakbo sa pinakamalayo sa pintuan na parabang may tinatakbuhan itong isang bagay. Nagtataka si Liu Yan kung bakit kumaripas ng takbo si Li Shao habang ang dalawang hangal naman ay nagpanik ng makita si Li Shao na papalapit sa kanilang lokasyon. Hindi rin nagtagal ay kumalma na ang malaking pintuan at nawala na rin ang matinding pressure kaya naman nakita na nila ang angkin nitong ganda. Si Xu Luyan ay agad na tinanong sa mga martial artist kung sino sa kanila ang may malalim na kaalaman sa ancient formation dahil mukhang kailangan buksan ang pinto sa pamamagitan ng pagdecipher nito. Isang hangal na martial artist ang nagyabang at sinabi na isa lamang iyong batong pinto kaya naman maari nila itong wasaki ng puwersahan. Agad na umatake ang hangal na martial artist na hindi man lang inisip ang mga pwedeng manyari sa oras na magkamali siya ng pag-atake dito. Nang tumama ang atake ng hangal na martial artist ay bigla na lamang nanigas ang kanyang sandata na kinalaunan ay sumunod ang buo niyang katawan. Gamulong pababa ang naninigas na bangkay ng hangal na martial artist at laking gulat nila na hindi man lang nabasag ang pagkakayelo nito kahit pa nagpagulong-gulong ito sa hagdanan. Ang lahat ng nakakita sa nangyari ay nagulat dahil hindi sila makapaniwala na mamatay ito ng ganon-ganon na lamang. Hindi naman nagsisisi ang martial artist sa nangyari sa kanya dahil namatay siya nakitang kita ang kalangitan at ang dalawang naglalakihang kabundukan na talaga namang hindi niya naiwasang manigas. Abangan sa susunod nating kwento ang magiging kaganapan kung paano bubuksan ng isang kilalang formation master mula sa kilalang pamilya na bihasa sa mga formation ang ancient formation sa harap ng malaking pinto. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay muling tatakbo si Leon Xiao kasama sila Ding Ling'er at Yun Xiang bago paman man mabuksan ng tuluyan ang pinto. Kung nais mong subaybayan ang ating kwento at saksihan ang magiging kaganapan sa loob ng Mount Meru Divine Palace kung saan malalaman na nila Yun Xiang at Ding Ling Er ang malaking sekreto ni Li Yun Xiao nang biglang ibuking siya ng dati niyang kasamang nila lang noong siya pa si Emperor Gu Feiyang.